sake! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumagot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Jeff
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay!
Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one, Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files.
kompanyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet! ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang Nagagaya, naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpalak na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay may-ari. Baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Ito'y akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Bakit? Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba diyang... Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Salita ay. halgam bilang. Halgam bilang?
kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Pahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kayo. ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... napakinggan. Napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang Koreato. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay...
Carsoncillo o brief? Carsoncillo. O brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oh. Malapit. Muntik na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Gawin. Dahil sila yung pangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan. Kala mo naman. Mukha lang trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups.
ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan
Bilisan mo, bilisan. Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Huh? Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Actually, kung may gusto kang malaman kay Jenny o kahit kay Risa, sa akin ka magtanong. I'm the perfect person. Tumahimik ka nga. So, ano bang gusto mong malaman? Ano ba talagang paboritong pagkain ni Jenny? Medyo confused kasi ako kung ano talaga eh. Teka, ano yun? Ang tapang ng amoy. Parang angit. Parang amoy. So? Paksiw! Umagang-umaga, nangangamoy paksiw. Anyway mga kabisyo, kapiling kakwentuhan, kadramahan nyo na po your uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. You heard it right mga kabisyo and you smell it right. Grabe, usong-uso ang amoy paksiw ngayon because of the heat. My goodness gracious, the init is so super legit and all. Like talagang nakakaasim ng mga kilikili, singit-singit at mga lukon-lukunan natin and all. Nangangamoy paksiw talaga tayo ngayong araw. Kaya very very important mga kabisyo na tayo ay naliligo. Hello, galing kay Konyo Bicolano. Uy, alam nyo ba kabisyo, kagabi nga, hindi talaga ako usually naliligo araw-araw. Baboy, hindi talaga ako naliligo kapag gabi. Ayan, pero sa sobrang init talaga kahapon, up until gabi, nako, GG pare, talaga nagpaligo talaga ako, nagkarigos talaga ako ng super lipot or super lamig na tubig. And imagine that, broski, ganun nakainit yung nangyayari ngayon dito sa Pilipinas. I don't know sa inyo dyan, ha? Sa kung saang parte man kayo ng Pilipinas na nakatutok sa atin via loveradio.com.ph o sa ating Love Radio app. Super init ba sa inyo? Naliligo na rin ba kayo? O nagsisipag na rin ba kayo nga maligo tulad ni Konyo Bicolano dahil ayaw nating machismis na amoy paksiw tayo. Uy, pero masarap ang paksiw, ha? Pero aminin po natin kung minsan ang asim talaga nakakakunot ng noo talaga, bukod sa tapang asim nito talagang matapang sa ilong ito. At ayaw natin ito sa tao. Masarap lang siya sa pagkain actually. Pero yung kaasiman, nako, dapat hindi po natin yan inilalagay sa ating katawan and most especially sa ating pag-uugali. Kung maasim yung katabi mo, sige nga, amuin mo yung katabi mo. Kung maasim yung katabi mo, malay mo, 'di ba? Naghihintay lang siyang maging ulam mo at kainin mo.
Kasi naman, paksiw yung narinig ko dito sa Dear Love natin. Hindi ko alam kung kwento ba ito ng mga judgmental na tao dyan na tipong konting amoy lang. Kasi may mga ganun eh. Oo, may mga ganung tao. Halata nyo, Chinita. Sobrang sensitive yung ilong niyan. Ayaw niya nung masyadong mabango. Yung super isog or super tapang na mga amoy yan. Diba? Or meron lang talagang maarte. Or meron lang naman talagang ayaw dun sa mabaho. Ako ayoko talaga sa mabaho. Kayo ba? Gusto nyo ba sa mabaho? Kakaibang trip yan sa buhay Anyway mga kabisyo, pag-uusapan natin hindi lang ang drama maya-maya, kundi baka tungkol na rin sa amoy. At kung may amoy ba yung jojowain mo sana o yung taong gusto mo, nako, itutuloy mo pa ba yan? Parang ako nagdalawang isip May mga asim kasi na hindi talaga nadadala sa mga kulon-kulon o pabango. Minsan kailangan mo nang magpalit ng balat para mawala yung asim mo. Ay nako, ayoko maging judgmental mga kabisyo, pero samahan nyo po akong buuhin ang Dear Love na yan maya-mayang 10:20. Itatawid natin yan online at magpapaakyat din tayo ng isang guest sa ating TikTok live after our drama, so abangan nyo po yan. Kasama nyo pa rin po ako, your Uragong Broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie.
Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, ayun. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay! O sige, tagay! Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan radyo ng ay radyo ay wallet o yung lalagyan
yan ang iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang naisip. aming naisip na sagot ay sobre. It's kalu. pupunta sa Oo Radyo. Ako yung may question. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano. Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards. Tokwan! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Bakit may kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Na mainit na kape. Pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa iyo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya ni Gila? Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Oo Radyo. Tayo. Ito dapat. Yes! Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo! Nag-iisip!
Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala ka na? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa Ooradio. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangungopya. ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot.
Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Hindi, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero
Pero dito payat, kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo, ma. Sabihin mo. Opo. Sabihin niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, pagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hindi lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali na. Hindi ka, Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita kita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo kumayway ka sa camera. Kaway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing? Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon lang ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Pakakasal lang ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo?
ba, Bonjing? Mahal mo din ako. Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming SG, choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Nilalagay mo daw. Friend, container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Sunita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Ay, buhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na? Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Na! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Hi! Lahat na ba? Lahat! Hi! Guess na, alam mo, lahatin mo na. What? Sa panahon ngayon mga kabisyo, hindi maikakaila na malaki pa rin ang epekto ng pisikal na anyo, lalo na sa unang tingin. Madalas, doon pa lang bumubuo na tayo ng impresyon sa isang tao. Pero habang tumatagal at mas nakikilala natin sila, napapatunayan na hindi lang pala itsura ang sukatan ng tunay na ganda o kagwapuhan. Mas tumatatak pa rin ang ugali, respeto, at kung paano sila makitungo sa kapwa. Dahil ang panlabas na anyo ay maaaring makaakit, pero ang pagkatao ang tunay na nagpapatagal. Kung ganon, kung mawawala ang pisikal na anyo, pipiliin pa rin ba natin na mahalin sila? Mga kabisyo, ihanda ang inyong mga tissue dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata at pagpapawisan kayo sa ating Dear Love ngayon na pinamagatang Odor.
Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay, ito, yan. ito. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pang, sige pa. Ay, buhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na ka to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na. Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na.
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kapiling, kasama at kadramahan nyo pa rin po. Napapakinggan at ngayon ay napapanood na sa TikTok, Facebook Live ng Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Gaano nga ba kahalaga ang pisikal na anyo ng isang tao para masabi nating mahal natin sila? Labo, tignan mo. Bagay sa ito. Leonard, nakikita mo ba yung kulay na yan? Neon orange. Gusto mo pa talaga akong gawing walking traffic cone? Uso to ngayon. Tsaka kahit naman ano isuot mo, bagay sa'yo. Talaga ha? Oo. Pero, alam mo kung ano talaga ang pinakabagay sa'yo? Ano na naman yan? Eh di, ako. Ay nako, puro ka talaga kabado yan. Risa? Oh? Ikaw ba yan? Ay, Ma'am Linda, hello po. Ikaw nga! Naku! Ang laki na ng pinagbago mo, ha? Kumusta na ang paborito kong estudyante noon? Ito ma'am, okay pa rin po. Eh kayo po, kamusta? Eto, retired na. Pinili ko na lang magpahinga at mag-alaga ng mga apo. Apo na po? Hindi po halata ma'am. Mukha pa rin po kayong nasa 20s. Ikaw talaga, Risa. Mambobola ka pa rin. Kaya gustong-gusto kita noon eh. Oh, sino naman tong kasama mo? Si Leonard po ma'am. Hello po, ma'am. Boyfriend ko po. Ay, prank ba to? Prank po? Ikaw talaga, Iha. Hindi ka pa rin nagbabago. Palabiro ka pa rin. Ay, hindi po ako nagbibiro ma'am. Totoo po, boyfriend ko po siya. Pasensya na. Seryoso ka pala? Bakit po? Wala. Nagulat lang ako. Nagbago na pala ang taste mo sa lalaki. Sige na, maiwan ko na kayo. Masaya akong nakita kita ulit, Risa. Nice to see you too, ma'am. Ingat po. Lab, anong ibig sabihin ng teacher mo? Hayaan mo na yun. Hindi ko rin naman siya maintindihan. Okay ka lang? Oo. Tara na. Marami pa tayong bibilhin, di ba? Dear Love, ako si Risa. Sa lahat na naging boyfriend ko, si Leonard ang pinakatumagal. Siguro kasi, siya rin yung pinakamabait, pinakamahinahon, pinakamahaba ang pasensya. Wala akong naging problema sa kanya. Hindi niya ako pinagdududahan. Hindi niya ako sinaktan. At araw-araw niyang pinaparamdam na mahal niya ako. Simple lang naman ang buhay naming dalawa. Tahimik, walang drama. Hindi ko rin naman naramdaman na may kaagaw ako. Hindi siya lapitin ng mga babae. Real talk lang. Hindi kasi talaga siya kagwapuhan. At aaminin ko, may mga sandaling napapaisip ako kung lugi ba ako. Pero sa tuwing iniisip ko yon, may boses sa puso ko na nagsasabing hindi ko naman siya minahal dahil sa itsura. May mga pagkakataon lang talaga na alam kong may kulang. Hindi sa ugali, hindi sa pagmamahal, kundi sa pisikal. Mga bagay na ayokong aminin, pero nararamdaman ko pa rin. Alam ko mismo yung ibig sabihin ni Ma'am Linda. Si Leonard kasi pag tinignan, medyo masakit sa mata. Sa wakas, nagtagpo rin ang mga schedule natin. Grabe kayo mga te. Dagyo pa artista sa sobrang hirap i-book ha. Sorry na, Pauline. Huwag ka na magalit. Ito na nga, diba? Bumabawi. Gets ko naman. Kahati na kasi namin si Leonard sa oras mo. Pero, ikaw Jenny, ano meron te? Parang bigla ka rin naging busy ah. Alam kong mapapansin niyo. Sige na nga, aamin na ako. May boyfriend na ako! OMG! Wait! Jenny, congrats! Hoy, ang sneaky mo ha. Wala man lang kaming naamoy na may maniligaw ka. Tapos, biglang may jowa ka na. Siyempre! Ayokong ma-jinx. Grabe ka pa kasi sa nanay ko kung kumilatis. Kaya sinigurado ko munang seryoso bago ko sabihin. I'm really happy for you. Thank you! So, sino naman itong lucky guy? Si Roger. Nakilala ko siya through a college friend.
Nagtatrabaho siya sa isang law firm. Nung una, alangan pa ako. Mukha kasing playboy. Pero after months ng panliligaw, sinagot ko rin. Eto siya. Wait! Boyfriend mo to? Legit? Mukha siyang model. Ang pogi, te. Patingin nga ako. Oh, pogi nga! Diba? Di nga rin ako makapaniwala eh. Diba, lagi nilang sinasabi, huwag magtitiwala sa pogi. Una, baka pogi rin ang gusto. Pangalawa, baka manloloko. Pero, mali ako. Very consistent si Roger. At never niyang pinaramdam na may kaagaw ako. Yun ang legit na sana all. Pero girl, ba't di mo pa pinopost? I mean, shadow mo naman pinagdadamot yan? Dapat piniflex mo yung ganyang boyfriend Eh gusto kasi namin, malaman muna ng mga importanteng tao sa circle namin. Bago kami maging public. Ay nako, magugulat talaga ang mundo pag pinost mo yan. Aakalain nilang AI generated. I can't wait for you, girl. Mas excited ka pa kay Jenny, ha? Uy, bakit kay Jenny? Excited kang i-post ang boyfriend niya. Pero nung kami ni Leonard, sabi mo, huwag ko i-post. Ever. Para iwas evil eye, alam mo naman, maraming masasamang mata sa paligid. Eh, sila ba ni Jenny? Hindi ba sila mai-evil eye? Basta, Risa. Ibang kaso yung iyo, okay? Anyway, super happy ako para sa'yo, Jenny. Kailan mo ba ipapakilala si Roger sa amin? Actually, magsiset kami ng date. Risa, isama mo rin si Leonard para ma-meet ni Roger. Sure, sasabihan ko siya. Perfect! Mukhang ako ang official fifil dito. Ayos! Oh, kamusta ang girl state ng baby ko na yan? Pakis na. Ano ba? Basang-basa yung labi mo. Magbuburi yung lipstick ko. Sus, ito naman. Pauwi naman na tayo, love. Kahit na. So, anong chika? Sino na naman ang siniraan ni Pauline? Wala. Ang chika may boyfriend na si Jenny. Oh? Mabuti naman. Eh di ba sobrang mahihain ng kaibigan mo na yon? Oo. Pinakita niya nga sa amin yung pic kanina. O, kamusta? Approve ba? Oo. Sobrang pogi. Ganun ba? Alam mo yung mga leading man sa mga American action movie? Ganun yung dating. Mala James Bond yung tindig. Mukhang naka-jackpot si Jenny Jackpot talaga. Pero syempre, mas jackpot ka, no? Ha? Jackpot ka sa akin kasi kamukha ko lang naman si Superman. Ay, tumigil ka nga. Iwala ka nga sa kalingkingan ng ingrow ni Superman. Aray ang rush mo naman. Minsan love, okay lang magsinungaling. Nako, puro kakalokohan. Sungit mo naman bigla. Ay, oo nga pala. Naghiya si Jenny. Dinner daw kasama ng boyfriend niya. Pati si Pauline. Ayos! Di ako dyan! Lab, pwede ba pumili ka naman ng maayos na susuotin? Ha? Ano ibig mo sabihin? Yung maayos. Yung Instagrammable. Bakit? Ba't ba tong forma ko? Kakain lang naman, di ba? Ay, bahala ka na nga. May problema ba, lab? Wala. Tara, umuwi na tayo. Okay, lab. Aaminin ko, mas malinaw kong nakita na hindi kagwapuan si Leonard nang makita ko yung boyfriend ni Jenny. At doon ako kinain ng hiya. Pakiramdam ko, kulelat ako. Na parang may kulang sa akin o sa amin ni Leonard sa paningin ng iba pag magkatabi kaming dalawa. Naiinis ako sa sarili ko dahil ayokong maramdaman yun. Pero mas lalo akong naiinis dahil totoo. Parang hindi ko maipagmalaki si Leonard. Hindi dahil wala siyang maipagmamalaki, kundi ang lahat kasi ng magagandang bagay tungkol sa kanya, hindi agad nakikita ng mata. Kailangan mo pa siyang makilala. Kailangan mo pa siyang intindihin. At sa mundong sanay sa first impressions, pakiramdam ko, talo na kami agad. Umabot ako sa public places. Ayokong maramdaman ng mga matang tumitingin. Kahit wala naman silang sinasabi. Hindi ko na lang siya isinama sa dinner date namin nila Jenny. At sa desisyong yun, hindi ko alam kung mas sinaktan ko si Leonard o ang sarili ko. Ayun na, ito na siya. Hi, Risa! Hi, guys! Risa, si Roger pala, boyfriend ko. Hey,
Nice to finally meet you. Likewise. Kanina pa ba kayo dito? Hindi naman. Nauna lang kami ng konti, mga 5 minutes. Okay. Tara, hanap na tayo ng mga upuan. Mukhang okay na tayo dito. Upo na tayo, guys. Risa, gusto raw umupo ni Roger sa tabi mo. Marami daw siyang gustong malaman tungkol sa akin. Baka raw marami kang ma-reveal sa kanya. Sure. Itanong mo lang. Nagbibiro lang ako. Pero sige. Sabi nga, minsan, mas kilala ka pa ng kaibigan mo kaysa sa sarili mo, di ba? I agree. Actually, kung may gusto kang malaman kay Jenny o kahit kay Risa, sa akin ka magtanong. I'm the perfect person. Sorry, be. Tumahimik ka nga. Yung kay Risa, facts. Yung sa'yo, puro chismis. Hoy! Hindi ah. So, ano bang gusto mong malaman? Okay, basic muna. Ano ba talagang paboritong pagkain ni Jenny? Medyo confused kasi ako kung ano talaga eh. Teka, ano yun? Ang tapang ng amoy. Parang angit. Parang amoy. So? Paksiw! Paksiw? Risa, saan mo naman nakuha yun? Hindi. Gusto ko lang umorder ng paksiw. Girl, may paksiw pa sa restaurant na to? Joke lang. Lasagna. Lasagna pala. Mahilig sa lasagna si Jenny, di ba? Right. Okay, since food na rin ang usapan. Si Roger ba yung naaamoy ko? How about bread? Putok! Putok! Risa, anong putok? Di ba favorite mo yung putok na tinapay? Actually, hindi ko alam yung tinapay na yun. Okay ka lang ba, te? Oo, okay lang ako. Sorry. Ang dami lang pumapasok sa isip ko. Anyway, enough na with the chit-chat. Let's order, guys. Si Roger nga. May kakaiba siyang amoy. Gusto ko nang umalis. Gusto ko nang sumuka. Risa. Uy. Okay ka lang? Guys, sorry biglang sumama yung pakiramdam ko. Hala, bakit? Sabi ko na nga, be. May something. Gusto mo ba dalhin ka namin sa ospital? No. May dala ako sa sasakyan. Hindi na. I mean, okay lang. Uuwi na lang ako mag-isa. Girl, sure ka? Oo, sure ako. Sorry talaga ha. Bawi ako next time, guys. Nice to meet you, Roger. Dear love, hindi ko kinaya. Masuka-suka ako sa amoy ni Roger. Hindi ko inakala na sa kabila ng pagiging pogi niya, may amoy pala siyang hindi ko kayang tiisin. At doon ko napagtanto, kahit gaano kaganda ang itsura, may mga bagay na hindi kayang itago sa forma. Nagpasundo ko kay Leonard at sa biyahe pa uwi, ikinuwento ko sa kanya ang lahat. Yung hiya ko, yung kalituhan ko, yung sarili kong pagkukumpara. Wala siyang ginawa kundi tumawa. Hindi yung tawang mapanukso, kundi yung tawang parang nagsasabing, okay lang, tao ka lang. Kahit alam ko na may mga pagkakataon na hindi maganda mga pinapakita ko sa kanya, hindi siya umalis. Nandyan lang siya, tahimik, present, at laging nagpapakatotoo. At doon ko na-realize, hindi ko lang pala siya minahal kasi mabait siya at mahaba ang pasensya. Mahal ko rin siya kasi maalaga siya sa sarili. Malinis, maayos, at hindi kailangang ipagyabang para mapansin. Minsan pala, hindi mo sa salamin makikita ang tunay na pagiging pogi, kundi sa kung sino ang pinipiling manatili sa tabi mo. Kahit pagkatapos mong aminin lahat ng mga nagawa mong pagkakamali. Ganon ang pag-ibig. And you know what, mga kabisyo, just by hearing the story of Risa and Leonard, naalala ko yung isang Japanese design concept and actually a philosophical concept din called wabi-sabi. Ang wabi-sabi para sa mga Hapon, loving all the imperfections. Because for them, sa konseptong ito, ang mga imperfections is the real definition of beauty.
Kasi pansinin ninyo, yung mga paso, 'di ba, yung mga ceramics na gawa sa Japan or ng mga Hapon, 'di ba? Medyo wonky sila, medyo imperfect yung pagkakagawa sa kanila. And even yung mga glaze, yung mga design doon, they're so imperfect. And nagiging mahal yung mga pasong yun because of its imperfection. You'll also see the beauty sa mga trees. 'Di ba, yung mga branch nila, yung mga trunks nila, yung kapag pinutol natin sila at ginawa natin silang lamesa, 'di ba nagiging mahal sila bukod sa tibay, dun sa natural design nila, dun sa imperfect designs nila. And if you compared these things sa mga gawa ng mga makina, they're human-made, pare-parehas sila. So, mga kabisyo, dito natin makikita na ang totoong kagandahan ay makikita sa imperfection na meron tayo. And malalaman natin na totoong in love na tayo kapag tinatanggap natin yung imperfection ng ibang tao. And imbes na imperfection, we call it as beauty. Dahil totoo mga kabisyo, napakababaw na definasyon ng kagandahan kung makikita mo lang ito sa kutis, sa balat, sa mata, sa texture ng buhok or whatever. Ang tunay na kagandahan dapat yung tumatagal. Hindi man perfect, pero pinipili mo pa ring tingnan at pinipili pa rin ng puso mo na tumibok dahil ito ang totoong kagandahan o kagwapuhan. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, your Uragong Broski like super legit and all, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview.
Dahil ang totoong pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Actually, kung may gusto kang malaman kay Jenny o kahit kay Risa, sa akin ka magtanong. I'm the perfect person. Tumahimik ka nga. So, ano bang gusto mong malaman? Ano ba talagang paboritong pagkain ni Jenny? Medyo confused kasi ako kung ano talaga eh. Teka, ano yun? Ang tapang ng amoy. Parang angit. Parang amoy. So? Paksiw! Ba ako? Kapiling kakwentuhan kadaranghan nyo na po Konyo Bicolano para sa Dear Love. And you heard it right mga kabisyo, mukhang usaping amoy na naman tayo. Ganito kasi kapag usaping may amoy and all, nawawala yung boses ko. Pero mga kabisyo, just in case lang, no? Just in case, magkaroon ka ng isang manliligaw dahil mahaba yung hair mo na sobrang pogi talaga and all. Pero sobra din yung amoy. Yan. Ikaw ba, matatanggap mo ba siya? Kayanin mo bang mahalin yan? Kasi dyan umikot yung Dear Love natin mga kabisyo. Parang hindi nakukontento itong babae sa kanyang jowa kasi nung nakita niya yung ibang lalaki, parang may mas igagwapo pa pala yung pwede niyang jowain. Oh, 'di ba? Those are the things na noon hindi natin nakokontrol. You heard it right mga kabisyo, ang kagwapuhan at kapogian noon ay I believe hindi natin yan nakokontrol. But right now, ngayong 2026 na, sa panahon ng mga turok-turok, gamot-gamot and all, pahid-pahid and all, nakokontrolado mo na rin ang kagwapuhan at kagandahan mo. That includes your smell mga kabisyo. Oh, 'di ba? Kaya importante mga kabisyo na we are aware of our strength and weaknesses. Yan. Hindi totoo. 'Di ba? Kung halimbawa ang weakness mo talaga let's say for example yung texture ng face mo and you think na ang totoong definition mo ng kagandahan iba yung texture ng skin. O ang daming mong mabibili diyan ng mga products na makakapagpa-improve ng texture ng skin mo. Yan. At syempre, ingat-ingat lang sa paggamit. Kanya-kanya kasi tayo ng definition ng kagandahan at kagwapuhan. But whatever it is mga kabisyo, kahit pa sinasabi ko dito na pwede na nating ma-improve yung sarili natin, yung kagwapuhan natin, kagandahan natin using respeto sa iba. Yan. Respeto holistically, respeto sa iba at syempre respeto sa sarili. Kasi nga naman, aanhin mo yung sobrang aesthetic na tao. 'Di ba? Pero grabe naman yung bibig kung manlait na para bang siya na talaga ang perpektong tao sa buong mundo. Tandaan mo kabisyo, ang physical na anyo natin hindi yan permanente, 'di ba? Nako, naglalaho yan at talagang nagbabago din. Ang hindi talaga mananakaw sa atin ay yung laman ng ating puso. Yan yung karakter na meron tayo. Oh, 'di ba? Kaya mga kabisyo, if kaya mong i-upgrade yung amoy mo, kaya mong i-upgrade yung itsura mo, yung sarili mo, naniniwala ako kabisyo, like super legit and all, kaya mo ring i-upgrade yung character na meron ka. Kaya mong magbago, lalo na kung sa tingin mo nagiging toxic ka na hindi na lang sa sarili mo, kundi sa sanlibutan. Ay nako, ayaw natin yan mga kabisyo. Kaya isang katanungan lang kabisyo, ikaw ba, ano ang definition ng kagwapuhan o kagandahan sa'yo? Ay nako, siya, kita-kits na tayo online. Tawid muna ako online. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano. Bukas na ulit para sa Dear Love. Hello sa mga kabisyo nating online. Maraming salamat sa pagtutok sa inyo. At isang maswerteng kabisyo natin ang papasok sa ating TikTok live para i-discuss at pag-usapan natin ano ba ang naging reaksyon mo sa ating drama ngayon lang.
Shout out po kina Angelo, ayan, kina Daisy Ray Torres, na talagang nakatutok sa atin ngayon. Nandyan din si, ito idol ko to, si Angelic Agarap. Nako, itong si Angelic Agarap talaga kapag nakita mo ito in person, mapapaganyan ka. Kasi it's giving gifts, exchanging cards. I'm a live, it's Christmas, it's truly in their hearts. Let's light our Christmas tree for a bright tomorrow. Uy, usaping kagandahan tayo ngayon. Alam ninyo, nasasad nga ako mga kabisyo dahil simula nung pumasok ako dito sa... Sino muna kasama mo sa hira? Wala, kaibigan ko lang. So, kapag ay, may pumasok ba? Tingnan natin kung may pumasok. Ay, parang hindi ko siya naririnig dito. Oo. Ay, hello sa'yo. Kumusta ka naman? Anong pangalan mo, iho? Hello? Ay, hindi. Ano pa lang po. Nagkopyahan lang po kami ng pangalan. Apakapogi mo naman, broski. Pero napakinggan mo ba yung drama natin kanina? Opo. Nasasabi ko lang po talaga na kanina, fair po talaga si Lloyd. Hindi, fair. Dinamay mo pa siya. Kasi di ba hindi, kakaano lang kasi, kakasimana Santa lang kasi. Kaya di ba ang fair niya talaga para sa lahat. Hindi dahil gwapo ka, nasa'yo na lahat, di ba? Binigyan din siya ng amoy. Ay, napakaganda nun. Hoy, kabisyo, totoo yan, no? Jello, totoo yan. Hindi naman lahat-lahat ibibigay sa'yo ng Panginoon. 'Di ba? May mga kabisyo tayo dyan na, yung katulad kanina, 'di ba, sa Dear Love natin, hindi siya kagwapuhan, pero caring, mabait at hindi manloloko at walang amoy. Meron namang isa, yung nakita niya kanina, gwapo, as in aesthetic talaga, pero may amoy, 'di ba? So, hindi naman talaga sa'yo ibibigay lahat. Tama naman yun, di ba? Pero ikaw ba, Jello, kung tatanungin kita, kung nandito ka sa sitwasyon ni Risa, yan, at nagkaroon ka talaga ng pagkakataon para pumili, no? Pumili sa isang jowa na good looking talaga, pero may amoy, o hindi masyadong good, or hindi talaga good looking, pero kaaya-aya yung amoy, sino yung pipiliin mo? Siguro doon na lang muna ako sa may doon tayo sa may character. Kasi 'di ba, pag yung sabi nila yung may itsura pero may amoy, ang daling sabihin na I can change him. Pero pag habang naglalandian kayo, may naamoy ka, hindi mo maiwasang masuka din, 'di ba? So, natawa naman ako sa'yo. So kapag pangit, doon tayo sa may character. Character agad kapag hindi ka gwapuhan. Ganun pala yun, no? So okay lang sa'yo na walang okay lang sa'yo na hindi siya alam mo yun, ka-face card, pero mabuting tao, ganyan? Sure ka? So hindi mo siya madi-display? Ay, gusto ko yan. Hindi mo naman kailangan ng display. Ang kailangan mo naman ay, ano yon? Partner for long terms, hindi for clout. Ay, ang ganda nun. Gusto ko yun, oo. Pero ako kung ako tatanungin mo dito, Jello, no, gusto ko dun sa good looking, pero may amoy. Oo, gusto ko yun. Kasi, hindi kasi yung amoy, di ba, at least kahit papano, kung jojowain mo, tara babe, sabay tayong maligo. Makukuskus mo yung dapat makuskus sa kanya. Di ba, tsaka yung amoy, pwedeng pwedeng ma-adjust. Yan, oo. Yun lang, trip ko. May amoy din talaga na hindi mo matalo-talo, hindi mo alam kung May isa pa. Oo.
O sige. Pero napakaganda nung sinabi mo sa akin, no? Na parang hindi mo naman kailangan ng pang-display eh. Kasi kung kailangan mo nga naman ng pang-display, Jello, correct me if I'm wrong, mag-hire ka na lang. Tama ba? Di ba? Kasi ganun at ganun din naman, di ba? Napakaganda nun. Ikaw ba, Jello, since pinag-uusapan din natin yung amoy, i-describe mo naman yung amoy mo sa akin ngayon. Anong amoy mo? Basta ba, amoyan ako ngayon. Nang-enjoy malone ako ngayon. Ay! Gusto ko yan. Nakakaangat-angat sa buhay. Mabango, oo. Pero naniniwala ka ba, Jello, na sa tingin mo pa lang sa isang tao, halimbawa on screen, makikita mo, madidescribe mo anong amoy niya? Parang may initial assumption ka na Hindi, kasi syempre, di ba, yung mukha nga, di ba, parang ay mukhang mabango to. May ganung, impression at first. Oo. Pero pag tumagal, Nawawala. Oo. Ngayon, screen lang pala. oo. Hindi naamoy sa screen. Oo. First impression, no? Sa first impression mo kay Konyo Bicolano ngayon dito on screen, anong amoy ko kunwari? Promise di ako magagalit. Amoy salt and sage. Ay nako. Ewan ko sa'yo, Jello. Nako, pero sana nag-enjoy ka sa drama natin kanina. Super. Uy, mga kabisyo, pwede kayong pumasok ha. May isa pa bang papasok sa atin ngayon? I think meron pang isa. Hintayin lang natin na pumasok siya ngayon. Wala pa. Oo. Sige, pero pwede kayong mag-request mga kabisyo para makausap tayo ng live dito sa TikTok, dito sa live natin sa TikTok at sa Facebook din. Jello, dun sa naging drama natin kanina lang, ano yung naging kumbaga realization mo doon or perhaps reaction mo, nainis ka din ba dun sa mga karakter natin? Yeah, share us your thoughts. In fairness naman ako din talaga, kumangad talaga ako dun sa guy na may amoy. Kasi ibang level yung loyalty niya. Bihira na yun sa tao ngayon yung pagiging loyal sa'yo na magiging tapat sa'yo anytime. Kasi usually ngayon, mapapogi or pangit, may amoy o wala, minsan talaga loyal sa'yo, maghahanap ng iba yan. Ay, totoo. Totoo yan. Diba? Ikaw ba nainis ka ba dun sa isa sa mga karakter doon, lalo na dun kay Risa na parang na-blur yung pagmamahal niya kay Leonard dahil nakakita lang ng pogi? Oo, kasi syempre 'di ba, ang love naman hindi naman 'yan for impression. Long term ginagawa 'yan. So parang unfair naman dun sa guy na dahil ganun lang yung itsura niya, which is hindi niya mababago. Na ipagkapalit lang siya sa someone else na kakakilala lang, which is kinda unfair. So I think karma din ni girl yung may amoy. Minsan kapag nag-hit talaga yung karma, hindi sa inaasahang pagkakataon at panahon no. Oo. Oo nga no, ganda rin no na parang minsan totoo yan mga kabisyo, minsan wala na din sa amoy ang pagiging manloloko ng isang tao Minsan mabango nga manloloko. Mabaho ka na nga, manloloko pa. Tsaka wala na rin yan sa gender, 'di ba? Wala na rin yan, wala na rin pinipili ang mga manloloko ngayon. Pero maganda nga na mga kabisyo maganda na makita natin yung isang tao na tinitingnan natin as beautiful. Ako para sa akin, natutuwa ako dun sa mga relasyon na parang pagsasabihin, bakit siya? Ang dami namang mas pogi, ang dami namang mas maganda dyan. Tapos sinasagot nung girl, sinasagot nung kausap mo na, why not? Gwapo siya para sa akin, maganda siya para sa akin. And I think that's the beauty of love. We're able to see the imperfections of that person as a beautiful part of their personality. 'Di ba? And I think kapag nagiging gano'n na yung pagtingin natin sa isang tao, then definitely nagiging pagmamahal na ito. 'Di ba? Pagmamahal na ito sa kanila. Pero wag naman yung bulag na bulag ka na, kabisyo, 'di ba? Anyway, ikaw ba Jello, meron ka bang na-experience na ganito na parang teka lang, hindi ko carry yung amoy neto. Ay, oo. Pero aesthetic talaga, like face card kung face card. Hindi naman siya ganun ka-face card. Siguro nag-match lang din sa face card niya. Joke lang. Pero
hindi. Seryoso. So mabaho ang muka, mabaho pa yung katawan, ganon? Oo, may ganun. pag sabi ko, hindi ko talaga masabi na I can change him. Siguro, you change yourself na lang. Kaya mo na yan. Oh, uy, speaking of change, paano mo sasabihin sa halimbawa sa partner mo, I would say, na mabaho siya? Oh. Na mabaho siguro siya, 'di ba? ano, I mean, yun na yun eh, mabaho. Oh, paano mo sasabihin na hindi siya ma-offend or what? Siguro ano na lang, if partner naman, siguro, di ba, negotiable naman yan since mag-jowa nga kayo. Siguro sabihin mo na, babe, huwag ka ma-offend, pero may naamoy kasi ako. Siyempre, mahal kita. Ayoko namang impression sa ibang tao yung ganun. Gusto ko, ako yung magsabi sa'yo dahil ako yung partner mo. Hindi ako ibang tao. Ganun. Tama. In a caring way. Tama naman yun. Hindi yung sabihin maganda, di ba baho mo? Di ba? Imbis na malinis siya, baka stay niya pa. Kasi may mga kabisyo tayo, lalo na sa comment section, bet nila yung may amoy. Eh, di ba? Di ba, Jello, may mga ganyan? Ewan ko kung aware ka. Bet nila yung mga yung mga ganyan, yung nanununtok. Malangis pero mabangis ang atake. Ano yon? Malangis pero mabangis ang atake. Mabangis. Malangis pero, hindi ba aswang yan? Ganun. Siyempre sila may amoy. Hindi ba kasi gilang? Pero mabangis ang atake. Uy, may mga ganyan yung tipong may amoy yung trip nila sa buhay. 'Di ba? So kanya-kanyang trip lang naman 'yan. Tsaka ako, Jello, naniniwala ako, tsaka mga kabisyo naniniwala po talaga ako na yung amoy na yan is, lalo na sa panahon natin ngayon, it's really controllable. Kayang-kaya mo nang makontrol yan. Napakaraming mga effective na mga, tawag dito, yung sabon-sabon and all. 'Di ba? Napakaraming ganyan na mga sabon-sabon and all ngayon sa market, sa online, na makakaalis talaga ng mga alimuong mo sa katawan, 'di ba? It's a matter of like loving yourself din because if you love yourself also, you put effort, 'di ba? You put an effort to acknowledge your weaknesses, and that includes your amoy. 'Di ba? And hindi ka ma-hurt kapag in-acknowledge mo yun sa sarili mo because you know your weakness. And syempre, kapag may weakness ka, what do you do to your weakness? 'Di ba? It's like going to the gym. 'Di ba? You go to gym para yung weaknesses mo na yun ma-improve mo. Yan. And eventually, ma-upgrade mo. Hindi mo man maging strength, pero ma-upgrade mo kahit papano, 'di ba? Katulad ngayon, yung pabangong ginagamit ko, it's very mura lang. Pero it's really mabango. I'm getting a lot of compliments to other people na mabango yung pabangong ginagamit ko ngayon. They don't know na sobrang mura lang talaga nito at nabili ko lang siya online. Di ba may mga ganon, Jello? Ikaw ba, fan ka rin ng mga ganon? Yung mga mura-mura pero effective? Oo, pag pecho de peligro, basta wag lang amoy peligroso, gano'n. Ay, true. Oo, tama. Namimiligro na nga tayo lagi, 'di ba? Namimiligro na ang Pilipinas, tapos mangangamoy peligro ka pa din. Ako, sinasabi ko talaga sa inyo mga kabisyo. Oy, Jello, sige, i-shoutout mo naman yung mga gusto mong i-shoutout dyan. Ikaw ang kauna-unahan kong dear love guest sa aking programa. Ayan. Maraming salamat. O, next natin dito, may susunod pang guest. O, sige, Jello, bago yan. Sige. O, pasok. May Hello, papasok shoutout po na sa mga ate guest ko. dyan. Sana Shoutout nakikinig ka mo ngayon. lang. Go. Oy, shoutout pala sa mga taga-Hiraya. Ayan, shoutout po sa ate ko. Hi ate, sana nakikinig ka ngayon. Shoutout sa mga taga-Hiraya Hotel dyan. Hello, maraming salamat sa pagpapatuloy po sa akin. O, Jello, i-shoutout po yung mga dapat mong i-shoutout dyan. Yun. Hello po. Hello din sa mga friends ko pala. Hi sa Pat, Frankie, Justin. Hello. And sa mga katama raw so dyan. Thank you so much. Bye-bye. Taga-FEU pala ite. Oo.
O siya, uy, sige, sugod po kayo dito sa TikTok natin at makipagkulitan po kayo sa akin ngayon. Pwede po kayo makipagkulitan sa akin live na live dito sa TikTok at kailangan, requirement lang. Una, dapat nakinig kayo ng drama. Pangalawa, dapat kabisyo kayo. At pangatlo, dapat mag-share kayo ng mga dapat ninyong i-share sa akin. Okay ba yon? Kailangan, requirement lang. Una, dapat nakinig kayo ng drama. Pangalawa, dapat kabisyo kayo. Okay, may mga pumasok na. Hello. O, ayan, may mga pumasok dito. And dito si Yo. Hi, Yo. Kumusta ka naman? Ikaw ay taga saan? Parang kilala kita. Oo. Hindi, si Yo po kasi ay ano siya ng, si Yo ay feeling ko mahiyain ito. Yo, nandyan ka ba? Nandito din si Jerome, nandito rin si Angelique. Ayan, Angelique. Ayan, hello sa inyo. Mga kabisyo natin dyan. Ayan, napakarami nyo na. Nandito rin si Jerome. Ayan, hello sa inyo dyan. Paramdam naman kayo dyan, mga kabisyo. Ayan. Hello sa inyo dyan. Oo, Angelique. Ay, grabe, Angelique. Natatakot ako sa mga pa-video mo. Ayan, medyo hindi kita naririnig, pero hello sa inyo dyan. Di mo pa ako naririnig. Hello. Ayan, naririnig na kita. Rinig ka na, Angelique. Ayan, shout out sa'yo na dapat kong i-shout out. Oy, ikaw ba, Angelique, nakinig ka ba ng drama kanina? Ano? Pakiulit yung tanong. Thank you for that question, Charis. Ikaw ba nakinig ng drama natin kanina? Oo naman. Araw-araw ako nakikinig ng Dear Love. Ikaw ba, okay ba yung ginawa sa'yo nung babae doon na parang na-realize niya sa bandang dulo na, okay, kahit hindi kagwapuhan yung jowa ko, mahal ko pa rin to. Ayoko dun sa pogi na medyo may amoy. Yan. Ang masasabi ko lang ay to each their own. May kanya-kanya tayong preferences. Tsaka 'di ba sinasabi naman, love is blind. Love is blind, tapos love ay parang kapag nagmamahal tayo, nawawala yung natin, sense sa mga bagay-bagay, sense of smell, sense of taste. Ay, hindi rin. Pag ako nagmamahal ako, nai-improve yung sense of taste ko. Ay, ang ganda nun. Diba? Nakakahusay nun. Kapag mahal natin yung isang tao, parang perfecto siya sa paningin natin. Kapag hindi tayo makalook past their imperfections, then maybe baka hindi natin mahal enough yung tao na yun. Ay, napakahusay naman ito. Nako, maraming salamat, Angelique, ha. Tuloy mo lang yung pagtutok dito sa Dear Love. Sinasabi ko sa'yo, kapag hindi ka tumutok sa Dear Love, tututukan kita ng ano. Ay, nako. Uy, pero, oo. Ikaw ba ay tumatawag mula saan? Taga saan ka ba? Ako ay tumatawag mula sa Maypaho, Caloocan City. O, di ba? Abot na abot dito ang Love Radio. Oo nga taga Pamo, Caloocan ka. Ikaw ba ay single? Oo. Ay. Saka ma-share ko lang, kayo yung pinapakinggan ng mga e-bike dito. Ang Paho, Caloocan ng e-bike capital of the Philippines. Kalaban na nila ang Cavite. Ay. Nag-aamok to Oy, maraming salamat sa mga taga Caloocan ha. Maraming salamat. Tsaka kung ikaw ay single ngayon, ano ba yung hinahanap mo sa isang lalaki? Yan. Una sa lahat, hindi ako naghahanap. Charot. Hindi. Ang importante sa akin talaga ay may pangarap sa buhay. Kasi sa hirap ng buhay ngayon, sa taas ng mga bilihin, hindi ka dapat magjojowa ng batugan yung hindi kayang buhayin ng sarili niya. Kasi nga tayo nga, 'di ba,
papakahirap kumayod tapos jujowa ka lang ng broke boy. Tama. Tama naman, no? Pero wala ba sa mga listahan mo, although hindi ka naman naghahanap nga, pero wala ba sa mga listahan mo na number 1 talaga is good looking if ever magkakajowa ka? Para sa akin, mas importante na mukha kang kahit hindi pogi, basta mukha kang malinis. At saka syempre, maayos yung amoy mo kasi importante ang hygiene. 'Di ba merong mga lalaki at babae na hindi naman sila kagandahan pero malinis silang tignan, mabango silang tignan, ganun. Oo, parang ikaw, nakikita ko ngayon dito on screen, parang ang bango-bango mong tingnan. Oo, amoy baby. Ay. Charot. Naku, may mga trauma na ako sa mga pa-baby na ganyan. Nakakatakot yan. Na-trauma ka din ba dun sa nakita kong kasama mo sa sa isang Facebook post? Ah. Hindi iba yun. Mamangkin ko yun. Oy, sabi ng mga kabisyo natin online, no, agree daw sila sa'yo yung nadadaan sa makeup. Pwede din naman. 'Di ba? Hindi kasi may mga ganun na rin eh. 'Di ba? Ako Angelic, no, naniniwala din talaga ako na yung ganda, yung pogi ngayon, you can already control it eh. 'Di ba? You can apply few things para ma-improve kahit papaano yung looks mo. Pero yung character na meron ka, that's something na hindi talaga mai-improve eh. And agad-agad, and that is something na feeling ko, just for me also, one of the sexiest part ng isang tao, yung character na meron sila. 'Di ba? Tama. Kasi walang remedyo sa masamang ugali. Ay, true. At sa mahinang utak. Ay, uy, buti na banggit mo yan. Gustong-gusto ko rin yan. Another sexy part for me, bukod sa lips, pag physical kasi nakikita ko sa isang tao, lips yan. For me, that's the sexiest part ng isang tao. Tapos, aside doon, aside sa lips at character nila, kapag maganda yung sense of humor nila, or kapag at least kahit papano may substance silang kausap. You get what I mean? So, I think that's also sexy. Tingin mo ba mareremedyohan niya yan pag halimbawa, okay, medyo bobo kunwari ako, o sige, magbabasa na lang ako, ganyan, para kahit papano makapag-keep up ako? Pwede naman. Tsaka yan, depende kasi kung meron kang meron kang courage at humility na tanggapin na meron mga bagay na mahina ka. That's the first step kasi. Ngayon, kung mahina na nga utak mo, mayabang ka pa, di ba? Paano mo siya mai-improve? Yes, oo. Acceptance is the key. Ika nga nila. Because loving yourself is the greatest love of all. Uy, Angelique, Correct. maraming salamat. Tutok ka lang dahil susunod na ang Kumikinang na Tambalan with Diego Bandido at Nicole Yala. Maraming salamat. Nako, at sa mga kabisyo nating online dyan, pwede po kayong makipagkulitan sa akin live na live. I-follow nyo lang po ang social media pages ng Love Radio Manila sa TikTok at sa Facebook para susunod, kayo na ang paakyatin namin. O for now mga kabisyo, exit na muna ako. It has been so masayang usapan. This is Konyo Bicolano of Dear Love. Maraming salamat kabisyo. Bye for now! Metro's #1 Love Radio. Basic!